Ay! Hi! Say hi muna sa kanila. Hi! Pause ka. What are you doing, ha? Ah! Kiss mommy. Kiss mommy muna. Hey! Yay! Yay! Hi guys! It's cooking time! Fried chicken! Hey! Cooking time ang Mami. Hello everyone! Thank you! Thank you guys for availing my join button. Ayan. Shout out everyone. Shout out. Samahan niyo akong luto ng aming ulam for tonight. Luto muna tayo mga mamsi. Ano? Ayan. Sige, Jessica. Come here, love, come here. Ayan mo. Ayan mo, baby. Come here. What's that? Oh. No. What's that, love? Oh. Yee. Oh. Yeah. Wow. Guys, init. Carry ng aking power. Wow. Ayan siya guys. Gusto niya. Ayan. Habang nagluluto ang Mami. Ayan. Nagpakarga-karga yan. Na-baby na yan. Sige, daw na. O kuya. So, ayan na guys. Ang aking niluluto. Pakita ko sa inyo. Okay? Ayan siya. Diba? Napaka talaga din. Ito na yung naluto ko. Then, mayroon pa ako ditong dalawa pa. Ay, tatlo. Tatlo pa ako. Iron, si Otto. Ayan. Ayan. Ito, yummy na siya talaga. In fairness naman. Diba? Nakagutom, guys. Marinate ko ulit siya mga moms. Pinapakainit naman ang ating priniprito. Nagyata bawasan yung ayan. So ayan, magmamarinate ulit. Ay, marinate. Lalagyan ko ulit siya ng flour at saka crispy fry. Ayan. Then yung isa. Yan, mayroon pang umanong ano. Yan. Yay! Yan. Ayan, tatlo na lang to mga moms. And then, tapos na ako. Pwede nang magkain. So, ayan. Yan lang mga moms. Sinare ko lang sa inyo ang aking niluluto for tonight. Bye everyone! Thank you for your support. Please like, share, and subscribe sa aming channel, baby. Thank you. Bye-bye!